ito. AX75. Dati ang unit na gamit natin ay yun Kubota 403+1. Ngayon ito naman, nakaraang-araw ang gamit natin ay yung Lubol 65, Lubol FR65. Maliliit lang guys ang unit dito sa aking napasukan na rental. Okay naman ang sahod, malaki naman kaya sa dati. Ayun. Kaya anin mo nga naman yung malaki ang equipment, tapos maliit yung sahod. Dito maliliit yung unit, malalaki naman yung sahod. May 1,000 per day. Ay doon sa dati ko alas 850 lang. Dito naging 1,000. Pag sikot ka ba, nag-overtime ka, abutin ka na 1,500, 1,400. Yan yung pinagkaiba guys ng dating katrabaho na ko tapos ngayon. Dito nga guys yung maraming unit. Hindi naman na sa isa dito. Kahit isa naman kahit mawala sa trabaho. Ito nga pala ang site namin, oh. Ang site namin na malapit na matapos. Rental nga guys pala kaming equipment dito. Ito ang aking service ngayon. Nakita na ang ating bag. Ano natin ang water. Okay. Balik tayo sa ating unit. Para nakakatayin natin ang ating backhoe. Linisan na naman ang unit na ito. Kasi kakapalit na naman lang nila sa akin. Ang kakapalit nila sa akin ay malinis na yun. Pinagpapaga nilinis. Hello guys.
morning. Ang partner ko, si Cardo. Howling guy, howling. Eh, shout out! Minita muna tayo ngayon. So, truck. Tayo ay wala pa tayong site. Yun ang kagandahan pag marami kang alam ng trabaho. Hindi ka mababakante. Sige, loading muna ang aking kasama. Ang aking gamit na truck ay puton. Hindi kalakasan pero pwede na rin. Tapos ang gamit naman yung Kumatsu 40 ang unit. 40 lang siya, PC 40. Seven AM ng morning. Sikat pala ang araw. Ang laking kamote. Kamuting bulok. Kamuting kahoy.